G Garden and Landscape Service. Ayan. Ito na siya yung pangalan. Dari, order na mo. Gusto na mo order. Ito ang kanyang pangalan. Yan. Yan yung may-ari dito. Order na kayo dito. Sa mga black cloth niya. Yan. Nag-video ko. Whole bamboo. Mahal na siya, guys. At 5,000 ang punan. Kani siya. Ini, dirita sa dagko. Dirita sa dagko nga bamboo. Yan. Una siya full bamboo. Tag 5,000 daw ng isa ka puno. Kakini-kini. Kini siya mo 5,000. Yan. Una siya full bamboo. Kani siya. Ambot unsa ni siya. Nice kaayo ang dahon. Dako kaayo siya. Mahal man daw po ni siya. Apunta na lang po niya sa kuan. Caretaker. Kani lami kaayo ni siya dahon. Wow, very nice. Simple siya pero mahal ni siya daw. Kailan ani palmera? Kalatia? Ano siya mo? Palmera. Palmera lubi-lubi. Mulibot na diri sa full bamboo. And then, diri ta sa kani. Ano siya? Saging-saging. Saging-saging ni. Rare plant. Sugar. Mura siyang saging. Saging-saging. Wow, di ay melonia. Melonia siya. Melonia is 1,500. Meron dito sila. Baston Joseph. Ayan, doon meron silang grafted lansonis, ungon. Kani siya, rambutan. Kani lansonis. Ayan. Tapos meron silang mga ganito. Klase saan tanim. Ayan, meron silang snake plants. Ayan, oh. Snake plant. Ito, kaya ano? Kaya ito. Basta marami dyan, oh. Bili na kayo. Init. Doon muna tayo. Mabubusog kayo sa mga ganda dito. Ito, ano kaya ang pangalan nito? My Red Ninja yun. Red Ninja. Di ko alam kung anong pangalan nito. Basta ito palmera. Yan. Wow, ginawa nilang hanging plants yung ano sa amin. Damo. Damo lang to sa amin. Sa bukid.
Ayan yung building na naano ko noon. Tapos na din siya. Yung binidyuhan ko. Wala nang nag-aakyatan. Dito ako noon nag-vlog. One ko noon ni bombastic. Bombastic, batik-batik. Bombastic. Basta may bomba. Bombastic. Ito, tek-tek. Tricolor. Namunga naglang ko ang limon. Limon sutra. Apil lagi, apil magad. Mahal pala di. 6,000 Black Cardinal. Kini siya. Palit na lang bukas. 6,000 daw na siya. Black Cardinal. God. Kaya na lang po kay 1.5 na bombastic. Flower garden along the highway. Ay, dapat siya klase. Amo ni gagmay siguro siya. Amo ni gagmay kanina. Gagmay pa siya. Hamaw na rin dagko na. Iba't ibang klase ng bulaklak. Yan. Mo naging white flower. White flower. Kuan ni kanan ay buli-buli. Lubi-lubi, buli-buli, buli. Gani. Lahi siya color kay na siya yung yellow at saka green. Lubi-lubi. Lubi-lubi ko siya. Hanging plant, fern. Balik tayo doon sa bombastic. Bombastic. Yung tubig na puno na. Iawas nagtubig. All Palmera. Palmeras group. Bambus group. Yan, bamboo. Kani bombastic. Basta kay bombastic. Bombastic. Ini lap, tanaw lang kamo diha ba mga friends. Tingnan nyo lang yung aking video. Lubi-lubi man sa mua. Kana siya dwarf. Ano nga to? Ito yung pangalan niya.
kind of bamboo. Ano siya yung rubber plant? Hindi naman. Rubber plant ba to? Para akong nasa paraiso, guys. Pag dito ako, wala akong problema. Aral, umulan yata. Hindi kaya maka-ano lang problema dito. Ang daming mga halaman. Hilig kasi ako sa mga halaman. Yan. I-tour ko kayo. Balik, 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 balik. Ayan, ang ganda sa likod. Okay guys, dito lang magtatapos ang aking vlog kasi umuulan na. Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel, please subscribe. Like and share. Babu, bye-bye, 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 bye-bye. Goodbye, goodbye.